office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Laylee's Secret File. Si Laylee na nagmahal ng isang taong ayaw mag-commit or ang palabas, takot sa commitment. Yep. Na-in-love siya sa isang lalaking takot sa commitment. Pumayag siya na makipag... Actually, hindi makapag-jowa o makipagrelasyon kasi nga walang relasyon. Pumayag siya na gawin yung mga bagay na ginagawa na mag-jowa kahit wala naman silang label. Ang tawag doon, nagmamahal lang. Charot! With the rot. Hindi, ba't kidding aside, Kabisha, pumayag siya ng ganong setup nila. Hanggang sa sinabihan siya one day ng lalaki na hindi na. Ayaw niya na. So, nagbeg siya. Nagmakaawa siya. Na kung po pwede, magstay pa. Wala pa nga silang nasisimulan tapos tinatapos na agad. Kaasar naman. Until few days later or weeks later, naramdaman niya na may kakaiba sa kanyang katawan at boom, siya nga ay buntis. Ipinaalam niya doon sa tatay ng anak niya na buntis siya at ang sabi nito sa kanya, gagawa raw sila ng paraan para hindi mabuo. Diba? Gumawa ng paraan para mabuo tapos gagawa rin ng paraan para mawala. Panangan yun. At nung nalaman nga ng pamilya ng lalaki kung ano-anong mga pang-iinsulto raw ang sinasabi sa kanya, hindi na niya na dinetalye pa kung ano yung mga pang-iinsulto na ito. Basta, ang bottom line na stress siya at dahil sa stress na natanggap niya sa lahat ng mga taong nakapaligid sa kanya na negative, boom, nakunan siya. So right now, nagpakalayo-layo muna siya. Umiwas muna siya sa lahat ng mga makakasakit sa kanya. Kalimutan na lang ang lahat. Dahil yun ang nararapat para sa kanya. Kaya lang nga, hanggang ngayon, hindi pa raw matanggal sa kanya yung masakit na nagawa nung pamilya ng lalaki sa kanya. At buong buhay niya raw dadalhin yung traumang ibinigay ng mga taong yun sa kanya. Paano nga ba talaga mag-move on sa mga ganitong pangyayari sa buhay natin? Makaka-move on ka ba talaga? Or baka naman hindi na, no? Anyway, sige, pakinggan natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Rich Shilda. Tuloy lang ang buhay, lahat naman tayo ay nagkakamali at pwedeng itama. Panahon lang ang makapagsasabi. Nadapa ka, bumangon ka at gawin mong inspirasyon ng mga pinagdaanan mo. Shoutout sa mama ko na si Salvacion Gacumo na nakikinig sa'yo, DJ Rocky. Thank you so much, Red Shilda. Totoo, pag nadapa, bangon lang. Or kapag nadapa, edi humawak ng kamay na nakatayo. Or depende kung ano yung nakatayo. Charot with the rot. Anyway, eto naman ang sabi ni O. Ethel. Magandang hapon sa inyo, sender. Masasabi ko lang sa pinagdaanan mo, mahirap dahil nga wala ka pang napatunayan na maganda sa side ng pamilya ng lalaki. Baga nakikita nila immature ka pa, at yung sa label na wala kayong label, parang doon hindi ka pa sigurado tatanggapin talaga ng pamilya dahil nga wala kayong commitment. Ang nangyari is tanggapin mo na lang at depende nga kasi sa tao na yung buhay
marami talagang pagdurusa, mahirap. Minsan papaisip ka na lang, bakit ganun nangyari, ano ba dapat. Pero masasabi ko ito, ang dapat pala sa tao, ipag-pray ang sarili para di magkasala at tanggapin na tanging panahon at ang Diyos lang masasandalan sa sitwasyon mo na wala yung iyong anak. At yung mga nangyari sa inyo, sa pamilya ng lalaki, nawawala rin ng respeto kung iisipin ba. Pero ganun talaga, kailangan mo mag-move forward, tanggapin. May kasabihan nga ang tao, bawat tao minsan kailangan dumaan sa hirap, pagsisisi, kailangan tanggapin at kilalanin ang sarili. At syempre, ipag-pray ang future kung saan na ipagkalob ng panibagong pagkakataon na pag-ibig yung taong tama at totoo. Yun lang, DJ Rocky. Good afternoon sa lahat, Team Rocketeers. Very well said, Ethel. True, hindi talaga maiiwasan ang mga pagsubok sa buhay. Ang kailangan natin gawin ay maging matatag na harapin ang mga pagsubok sa buhay. Ito naman ang sabi ni Danilo R. De La Cruz. Love is not how many times you say I love you, but how much you can prove through sacrifices. In your situation, it takes a lot of courage to stand up for what is right, even when you feel like you are standing alone. Believe in yourself, be brave, and take all your battles with courage and determination. Happy White Christmas Wednesday to you, DJ Rocky. Nakakasilaw ka sa puti. Love lots. Thank you so much, Danilo R. De La Cruz. Totoo na it takes a lot of courage to stand up for what is right. Even when you feel like you are standing alone. Kailangan ng matinding amount or maraming amount, malaking amount of lakas, katapangan para tumayo. Kahit na pakiramdam mo na mag-isa ka lang tumayo. Yung bumangon ka, mag-isa. Grabe yung lakas mo nun. Ito naman sabi ni Angel Alan Avanzado. Alam mo, sa umpisa pa lang ang pangit na ng pinakita ng lalaki. Una, takot sa commitment. Pangalawa, wala kayong label. Pero di tinuloy mo. Hanggang sa lumalim ang pagtingin mo. At paulit-ulit na may nangyari sa inyo. Nang magsawa na, ayaw na niya. Ang masakit, nabuntis ka pa. Pinakilala sa pamilya, nilait ka pa. Sana sa umpisa pa lang maayos na. At masaya na. Kung tama ang desisyon mo sa buhay. Pero, hindi. Kaya kayo, kung pinag-aaral kayo ng mga magulang ninyo, tapusin nyo muna ang mga pag-aaral ninyo. Ayan. Yan ang nangyari sa'yo tuloy. Thank you so much, Angel Alan Avanzado. Etong mindset ni Angel Alan Avanzado, pang magulang ha. At gusto ko lang i-highlight etong comment niya na ito. Na minsan nawawala sa isip natin sa sobrang parang normal na may nabubuntis habang nag-aaral. Let's not normalize that. Kaya nga, merong panahon na nag-aaral ka para mag-aral ka. Kaya nga may panahon na nagtatrabaho ka para magtrabaho ka. Kaya nga may tinatawag tayong right age, legal age. Dahil eto yung panahon o pagkakataon na pupwede ka nang makapag-decide on your own. Na kahit papano, you can stand alone. You can decide on your own. Dahil na-form na yung mga prinsipyo mo sa buhay.
So huwag kang magmadali. Kung pinag-aaral ka, huwag kang masyadong lumandi. Pwedeng magka-crush. Lahat naman nagkaka-crush. Pwedeng jumowa habang nag-aaral. May mga iba akong kilala, jumowa, nag-aral, o pinag-aralan yung katawan ng jowa. Masters na. Pagdating sa anatomy. Or kaya sa human biology. Charot, windarot. But kidding aside, kabisyo, sobrang halaga na namnamin natin yung panahon na dapat i-google natin sa pag-aaral. Diyan pa lang tayo na-form eh. Nag-iipon pa tayo ng experiences. So pag sinabi ng magulang mo, mag-aral ka. Nag-send yung nanay mo sa'yo ng pera pang tuition mo. O ibang bayad mo na pang tuition mo. Alam mo yun. Pero, di natin maikakaila. May mga tao rin talagang nagkakamali sa buhay, nagmamadali. Siguro ginusto rin naman nila yun. Pero kung gusto mo na maging responsable ka, handa ka sa mga posibleng responsibilidad na tumambad sa iyo, you have to take your time. Ito naman sabi ni Robert Tirao, hindi mo deserve ang mga taong ganyan. Naluhat na awa ako sa sinapit ng baby mo. Layuan mo na lang yung mga taong yan na pinaikot ko na lang na akala mo mabuting tao. Yun lang, shoutout po sa Team Rocketeers. Hi kay Agustin Mesa. Charles Sancho says, MU as in magulong ugnayan ng relasyon ninyo. As in nagkakalabuan, umaayaw ang boy. Kaya si Sender matindi ang naging struggle. Sender, let yourself heal if ready ka na magmahal. MU as in magulong ugnayan ng relasyon ninyo. Dapat i-highlight po yun, ha? Thanks, Charles Sancho. Yung MU as in magulong ugnayan. Kasi hindi ka dapat pumapayag na walang label. Lalong-lalo na kung gusto mo ng matinong klase ng relasyon. Kasi ang lalaki, ang daming bullshits niyan. Sorry for the word. Daming bullshit niyan. Paiikutin ka niyan. Lalong-lalo na kung hindi mo pa naman masyadong kilala talaga, na-meet mo lang online. Ako, kabahan ka talaga. Red flag yun. Sinabi niya na, by the way, takot pala ako sa commitment. Pero, nagpapakita ng motibo, tapos nagpapakita rin ng embutido. Gano'n. Charot, may darot. Di, alam mo yun, red flag yun eh. If you are giving this person a partner privilege or partner privileges, so, ano na lang yung pwede mong ibigay sa boyfriend mo? Yung nagkaroon talaga kayo ng label. So, dito papasok yung mataas na pagtingin mo sa sarili mo. Kasi, kapag mataas ang pagtingin mo sa sarili mo, hindi mo hahayaan na basta-basta ka lang makukuha ng ganun ng lalaki. Kailangan i-earn niya yung oo mo. So, do not settle sa mga relationships or situationships na walang label, walang plano, walang patutunguhan. Parang nasa maze ka lang niyan. Or para kang namamangka sa kakalsadahan. Hindi ka na nga umuusad, mukha ka pang tanga. So, girl, Sender, lady, I am so sorry for your loss. I am really sorry if that's what happened to you. Siguro hindi pa talaga ito yung panahon para magkaroon ka ng panibagong responsibilidad sa buhay. Maybe this is the time
to start all over again. To realize your value. To realize na may kailangan kang ayusin sa buhay mo. Na hindi ka dapat nagpapadalos-dalos ng desisyon. Na mag-aral ka munang maigi. Tama naman siguro yung binasa ko kanina na pares kayo ng school ng lalaki. Sinundan mo pa siya, diba? In fairness naman sa'yo, ha? Ikaw pa talaga yung sumunod dun sa lalaki. Na nag-aaral pa kayo. So, yeah. Hindi pa ito yung panahon para doon. Sana, kung ano man yung sabihin ng mga tao sa paligid mo, hindi mo masyadong papasukin sa sistema mo. Tandaan mo, yung reputasyon mo, yun lang yung alam ng mga tao sa paligid mo. Pero yung karakter na meron ka, yun ka. So kung meron ka mang pagyayamanin sa dalawang yun, yung karakter mo na. Kung anong isipin nila sa'yo, kung ano yung binabato sa'yo, kung kaya mo na i-shake it off according nga kay Taylor Swift, gawin mo. Kasi masyadong maiksi ang buhay para ma-stress sa mga tao na nakaka-toxic sa buhay. Yung mga yan, papangit lang sila ng papangit. Ikaw, gaganda ka ng gaganda pag hindi mo hinayaang pumasok tong mga toxicity sa sistema mo. Feed your soul with good set of people around you. Kasi pag finid mo yung sarili mo, sinurround mo yung sarili mo with those types of people, magbo-bloom ka. Tsaka mas gaganda yung outlook mo in life. Yan. So, yun lang naman, sender. Sana next time matuto na talaga tayo na bago tayo pumayag, label muna. Tsaka tapusin muna ang pag-aaral para kahit papano may diploma na, tapos kung sakaling merong mangyari, magkaroon ng junakis, edi at least masasabi mo na dun sa bata pag lumaki na, nagtapos muna ako ng pag-aaral bago ko lumandi. Kasi actually yun yung parang naiisip ko na parang ayokong may maisumbat sa akin yung magiging anak ko sa akin in the future. Na just in case na parang, ikaw nga lumandi ka ng maaga, pwede ako, diba? Kumbaga, ikaw isiset mo na yung sarili mo as an example para sa magiging anak mo. Diba magandang motivasyon yan at magandang mindset yan habang tumatanda ka. Alam mo kung bakit? Kasi kapag yan yung mindset mo, ibig sabihin, ready ka talaga maging magulang. So, yun, kabisyo. Preparedness is also a key para gumanda rin yung buhay mo. So, ang dami ko nang sinabi. Magpapaalam na nga muna ako. Yun lang. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, PRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa Station Feel Good. Feel good, feel good. 90.7 Love Radio. This is Laylee's Secret File.